7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ronda sa mainit na magtanggap dito ang kaaraw. Sino po sa Echave Isabela? Tira! One okay. Ang dami anak ko. Tira! Oh, lakas ng hangin. Ito yung mga siklista sa chase group. 2 minutes and 20 seconds behind. Puro go for gold to. Makakalapit ito sa ating breakaway dahil po magkakakampi sila. And ito, nagtatrangko, nagpapalitan ng trangko to. Ito, nasa likod na rider number 1515. Daniel Ben Carino. At rider number 1717, ito po si Ronilan Chita. Rider number 1818, Jericho Chilocero. At rider number 12, ang veteran na si Butch Ryan Kayubit. So, ito pong ating nataravel na approximately 106 kilometers na mula sa start line. So, ito po makikita nyo, makaka-teammate po ito to the rescue sa kanilang jersey contender or GC contender na si Junel Carcueva. Ayan. Oo. Ito, nakikita nyo, nagpapalitan ng trangko to and they will gain the speed dahil magkakampi sila. Iisa lang ang pakay nito, iisa lang ang goal nito. Sumama sa breakaway para po matulungan ang nag-iisa nilang contender sa GC third overall na si Junel. To make a breakaway. Mag-breakaway yan para habulin ng mga kalaban nila, no? Especially Tugawin at saka itong si Felipe. Malayo si Tugawin at si Felipe sa overall standing. So, ang gagawin lang ni Urasa dyan, babantayan lang rider ng Navy, hindi na nga kailangan ng ano. Attorney, saglit, tumatakas si Joshua Carrillo. Joshua Carrillo, tumatakas ka. Ang layo na ni Joshua Carrillo, kinuha niya yung ahon na bakatika. Pinapatay po ng Navy, tulipuran. John Paul Morales, no shot. Lilinga si John Paul Morales. Joshua Carrillo, tumakas na. Kaya yung sinasabi mga score na sumay magpapakawala. But John Paul Morales is too wide and too intelligent of a rider not to fight. Ano ito pong Navy? So, pakispahan sa 11 minutes. 11 and 6 seconds. Anayo. 11 minutes and 6 seconds. So, maganda yung ginawa ng excellent noodles. Kapati ka pre. Maganda yung ginawa ng excellent noodles because they did not even ask yung iba nilang riders to follow ito si Joshua Carino. Tumukod sila sa kanya kanina. Tsaka apat din sila snow eh. Apat din silang excellent noodles eh. Finish time, ang mahalaga rito is the distance between the red jersey, Ronald Ranza, and yung kanya pong trailer ay pumapangalawa na si Johnson Morales who is only behind by 42 seconds. Ito po si Elko about 12 kilometers to the finish line or maybe 10 kilometers na lang ito. Ito na po yung ating chase group. Hila po yan ng excellent noodles.